Pasok po. Pasok po kayo sa ating live. Medyo madilim yata po dito sa aking westo. Good evening po, Tita Alice Ricamora. Shout out po. Good evening po sa ating lahat po. Tita Alice, kumusta ka na? Kala mo tagal nating hindi nagkita, Tita Alice Shout out po sa 10 million views po, 7 thumbs up. Salamat po sa nandito. Yan. Wala pa po yung iba po nating ka-classmate. Andito na rin po si Kuya Jerry Nayat Vlog. Hi Lods, kaagapay shout out. Shout out din po Kuya Jerry po. Welcome po muli sa ating live. Good evening kaagapay, tamsak. Sabi ni Maria Gaiti, good evening din po. Salamat sa pagtamsak. Good evening kaagapay, good evening kaagapay. Aaga ako ngayon kasi inaabangan ko, sabi ni Tita LB Tomas. Oo nga Tita LB, himala, maaga ka ngayon. Tamsak Dan, salamat Tita LB. Salamat at welcome, sabi ni Kuya Jerry Nayat Vlog. Welcome na welcome po kayo Kuya Jerry sa lahat po na nandito, sa lahat po na ating classmate. Alice Ricamora, okay po sir, sabi ni Tita Alice. Tita Alice, huwag niyo na po akong tawaging sir. Kaagapay na lamang po. Hindi po bagay sa akin yung sir. Good evening kaagapay, tamsaktan, sabi ni Ma'am Veronica Loyola. Good evening din po, salamat po sa inyong pagtamsak. Be safe always, Japan Charity Groups, and God bless you all, sabi ni Evelyn Peña. Jerry Nayat Vlog, tamsakdan, pulods, sabi ni Kuya Jerry. Wala trabaho, nakahiga na, sabi ni LB Tomas. Wow, buti ka pa, Tita LB Tomas, nakahiga na. Evening Kuya kaagapay, aga ngayon ang live, sabi ni Tita Nora Radam. Maaga nga po Tita, inagahan ko po. Halos same lang din po nung nakaraan kahapon. Si ano po to tawag na? Si Tita Nora Radam, pangalan po sa nun. Good evening kaagapay and good evening sa lahat na nandito sa live ni present ako ngayon dahil nakailang absent na rin ako sa live nyo kaagapay. Always busy kasi sa work. Sabi ni Tita Lucia Tamalana, okay lang po kung kayo po ay busy at basta importante mauna po ninyo ang inyong trabaho, di ba? At welcome po ulit sa inyo Tita Lucia dahil nakabisita po kayo ulit sa ating live. Shoutout Isis Hasa, sabi ni LB Tomas. Shoutout kay Tita Jocelyn Amolong. Hindi po siya nagpaparamdam dahil nagka-problema po yata siya sa hindi po siya makapag-comment. Nakausap ko po siya kanina Pero nandyan daw po siya nanonood, nakapag-thumbs up. Yun nga lang, hindi po siya makapag-comment po daw. Sabi ni Tita Jocelyn Amolong. Shout out sa iyo Tita Jocelyn Amolong. Shout out po sa lahat na nandito sa iyo, sir, kaagapay mo, sabi ni Millie Valerio po. Shout out din po sa iyo Tita Millie Valerio at magandang gabi. Tamsak naman tayo kaagapay dito sa live niya, tamsak dan tayong lahat, sabi ni LB Tomas. Tamsak dan sir kaagapay mo, watching from Singapore, sabi ni Mercy Toledo. Salamat po Tita Mercy sa inyong pagtamsak. Good evening po kaagapay, tamsak dan po. God bless you all, sabi ni
Tita Florencia Rafael. Good evening din po, Tita Florencia. At salamat sa inyong pagtamsak. Tamsak dan, sabi ni Alicia Pedereso. Salamat po, Tita Alicia. Medyo marami pa po ang absent po sa ating live. Maaga pa kasi. Mercy Toledo, shout out Kaagapay, pa-jacket naman, ingat ka lagi. Ay, no problem, Tita Nora. Yan. Yan, nabigyan ko na kayo ng jacket. Shout out Veronica Layola. Shout out kina Ma'am Coroda, Ma'am Hasa at Ma'am Mayor at sa lahat ng Reyna, sabi ni Veronica Layola po. Shout out Jerry Nayat Vlog, sabi ni Elby Tomas. Maria Gaiti, shout out Spike Limbo, Char Cordillera, Maria Anita, Hasa, Mayora, Ina Mustasa, Jan Michael, kung sa lahat nga dito sa live mo, Sir Kaagapay, sabi ni Maria Gaiti po. Willie Sambat, shout out po, Ma'am Sili. Andito na po si Tita Gloria Magnay. Good evening, Kaagapay. Sinsya po ngayon lang ulit ako dito sa live mo kasi di ko alam ang oras mo pag nag-live. Ngayon po, Tita Gloria, 4:30 or 5. 4:30 or 5 ng tawag nun? Dito po sa Saudi, 4:30 to 5. Kung sa Pinas po ay 9:30 to 10. Yan po ang oras. Gloria Magnay, shout out po. Tamsak dan already, Kaagapay. Kanina watch ako sa live ni Hasa. Sabi ni Hasa, si founder ng Japan Charity Groups at si Rina daw ay magkahawig. Nakita daw niya dahil sa nag-video call sila. Sabi ni Tita Lucia Tamalana. Kapi pa tayo. Yun nga daw yung first time na nag-video call daw sila eh. Sabi sa akin doon sa taga Japan. Naka-video call daw nila si Hasa. Tingnan nyo din po pag kayo din po ang magpuna kung pag nakita nyo po si Tita M po ng Japan Charity Groups. Pag uwi po niya sa December, makikipagkita sila kay Reyna tsaka doon kila po yata kay Ate Edna po, kay Kalinga Prab. Kung kung magpapakita po siya ng mukha, yun, doon po kayo magpuna. Magpuna ba ang tawag nun? Doon nyo tignan kung may hawig ba or Mayrik Saldabi, gandang gabi, Kaagapay, tamsak dan, shoutout po sa lahat from Mandawi City, Cebu, sabi ni Mayrik Saldabi. Shoutout po Tita Mayrik Saldabi po ng Mandawi, Cebu City, at welcome and good evening po sa iyo. Shoutout din po Ma'am Elby Tomas, sabi ni Kuya Jerry Nayat Vlog. Shoutout Spark Limbo Jan Elby Tomas. Sabi ni Ma'am Elby Tomas, shoutout sa Spark Limbo Jan Michael, Ina Mustasa, Maria Anita Beltaro. Wala pa yung mga binanggit mo, Tita Elby. Yung mga binanggit mo dito, absent pa sila eh. Kumusta Kaagapay? Kumusta yung dalaga natin? May antayin pala tayong pasabog sa charity groups by December, sabi ni Ma'am Hasa sa live niya kanina, Kaagapay. Nel Pajaplit. Oo nga daw po, meron nga daw po tayong abang. Meron nga daw po kayong aabangan pag-uwi po ni Tita M ng Japan Charity Group. Siguro siya, December 4. Shoutout po sa mga Rinas, love you po sa lahat. God bless po, sabi ni Tita Gloria Magnay po. Good evening Kaagapay, nakikinig muna bago mag-comment, buti na lang naabutan ko live mo. God bless, ingat din po kayo Tita Linda, at good evening din po sa inyo.
Oo, magkape ka kaagapay kasi malamig, sabi ni LB Tomas. Opo tita, nagkakape po ako. Sinadya ko po talaga. May langaw may Joanna Sala, shout out. Abangan ko, excited ako dyan kaagapay, sabi ni Lucia Tamalana. Gloria Magnaye, shout out po Gloria Magnaye, shout out po. Oo daw, maganda daw siya, kamukha daw ni Rina, sabi ni Hasa, sabi ni LB Tomas. Yun nga po, sabi ko nga, pag nakita po nyo, kayo na po yung, yung magpuna. Kung may habig ba or wala or nasa inyo po yan. Kaya abangan din po ninyo. Kasi sila po, si Tita M po, lagi ko po sila nakakausap. Tama yan, oras ng pag-live mo kaagapay 4:30 or 5 oras ng pahinga, sabi ni Tita Nora Radam. Yun nga lang po, kung sa Pinas po ay oras din po ng pagtulog, pagpahinga talaga. Shoutout po 83 million views po, 41 thumbs up. Salamat po sa mga nandito po sa ating live. Gloria Magnaye, shoutout po Tita Gloria Magnaye. Sarida Dasil, shoutout po. Maayong gabi kaagapay, pugi kamukha sila sir, mas maganda Princess Reina kasi matangkad Princess Reina, super sweet pa princess, sabi ni Josephine Birao. May pagkahawig po talaga Tita Josephine. Naka ko na yan natignan ko na yan Hello po, good evening and God bless. Sabi po ni Tita Violeta Castro, andito na po si Mama M ng Japan Charity Groups. Good evening kaagapay, shoutout po sa lahat, sabi po ni Tita Meljo Marin. Tita Meljo Marin, marami pong nag-aabang sa inyong pasabog ngayong December daw. At kamukha mo daw si Princess Rina. Wow, sana all Tita Mama M. Excited ka Mama M sa mga sinasabi ng mga classmate po natin dito. Aabangan daw nila yung pasabog po nyo. Wow. Hello kaagapay, kumusta po? Pa-shoutout po sa Japan Charity Groups, sabi ni Len Heradora. Shoutout po Tita Len Heradora ng Japan Charity Groups. Isa din po siyang admin ng Japan Charity Groups. Ganda ng t-shirt mo kaagapay, lapit, ganda po color, sabi ni Tita Gloria Magnaye. Ganda ba? Red na red. Salamat Tita Gloria Magnaye. Shoutout po. Talaga abangan ko yan pag si Rina, kahit pagod ako talagang panoorin ko. Sana pag uwi mo kaagapay, pasyal ka din kay Rina kung pwede, sabi ni LB Tomas. Tingnan ko din po pag kasi alam ko po kasi si Mama M po ay dalawang balikan po yan napapuntang basta dalawang beses po siya uwi sa Pinas. Baka sa pangalawa po niyang pag-uwi, kung papunta pa siya ng diet, baka makasama rin po ako. Iwan po natin. Good evening kaagapay, sabi po ni Basbas Milby. Good evening din po Tita Basbas Milby po ng taga Japan Charity Groups. Nandito na po silang mga kasamahan ko sa Japan Charity Groups. Basbas Milby kaagapay pa-jacket, sabi po ni Tita Basbas Milby. Sure. Nandito na rin po ang ating si Madam Celestine Espia from Jita. Welcome Ma'am Celestine Espia po. Mods na sa hali, good PM sir kaagapay. Good PM din po. Good evening kaagapay, sabi po ni Manang Lisa Palikpik. Good evening din po sa iyo Manang Palikpik. Salamat at nakadalo ka sa aking live ulit. Ila Ilay Atasha mo, lalaki hawig nila ni Rina, sabi po ni Ma'am Elisha. Ma'am Ella. Pwede rin po, pwede rin. Wait na lang sila kaagapay.
Yan po ang sabi po ni Mama M. Wait na lang daw po nyo. Shoutout po kay Mayora Mamhasa Japan Charity Groups at sa iyo kaagapay, ingat po kayo palagi, sabi po ni Ma'am Myrix Aldapi. Kayo din po Ma'am Myrix Aldapi po, ingat din po kayo. Shoutout sabi po ni Manang Lisa Palikpik, shoutout sa ating lahat, sabi po niya. Gloria Magnayi, shoutout po Tita Gloria Magnayi. Mag-jacket ka sana dyan kaagapay para di malamig. Oo, nga ganda ng damit mo, kulay red, Nike pa. Excuse me po. Sabi po ni Ma'am LB Tomas. Ano lang po ito tita? Ano lang to? Kahit hindi na po ako mag-jacket, pwede. Okay na. Kaagapay. Ano po? Kaagapay pahay daw, sabi po ni Ma'am Basbas Melby. Shoutout Miss Dicker, sabi po ni Manang Lisa Palikpik. Shoutout po. Shoutout po sa Japan Charity Groups Mods na sahali. Shoutout Lisa Palikpik, sabi po ni LB Thomas. Mili Valerio Migalap, shoutout po kay Ma'am Hasa at kay Ma'am Mayora. Hi, good evening sa iyo, sabi po ni Ma'am Amalia Puentes. Good evening din po sa iyo Ma'am Amelia Puentes at welcome at magandang gabi po sa iyo Ma'am Amelia Puentes. Shoutout Sis Anita, Sis LB Thomas. Sabi ni Manang Lisa Palikpik, absent pa po sila Manang Lisa. Shoutout Ma'am Jihan TV, sabi po ni Ma'am Josephine Berao. Good PM kagabi at sa Japan Charity Groups, bagay pala Reds. Good PM kagabi at sa Japan Charity Groups, bagay mo pala red shirt, sabi po ni Tita Char Cordelerans. Bagay po ba Tita Char? Baka naman may gustong mag-sponsor dyan. Joke lang. Kagapay, alborin na lang namin t-shirt mo, sabi ni Ma'am Nora Radam. Alborin nyo, ano lang naman po to, mumurahin lang to tita. Pag yung alborin nyo, yung mamahalin, ito mumurahin, kaya hindi pwede. Maria Anita Beltran, Ma'am Lisa, shout out. Nandito na rin po si Ma'am Maria Anita Beltran, medyo late po siya konti. Amelia Puentes watching from Quezon City. Good evening po Ma'am Amelia Puentes ng Quezon City. Shoutout John Michael and Spike Limbo, sabi ni Manang Lisa Palikpik. Mega love shoutout Ma'am Hasa 26, Ma'am Mayora Mods na sahali po. Magandang gabi kaagapay. Magandang gabi din po Tita Maria Anita Beltran. Shout out po sa 122 million views po, 51 tamsaktan. Salamat po sa inyong pagbisita po sa ating live. Magandang gabi kaagapay, sabi po ni Tita Maria Anita Beltran tamsakdan. Maria Anita Beltran, good evening everyone. Hello kaagapay mo, sabi ni Ma'am Sherma Sabari. Good evening din po in hi Ma'am Sherma Sabari. Yes, pumuti ka sa red t-shirt, favorite red. Char Cordeleran, sabi po ni Tita Char. Favorite nyo pala ang red. Ako blue tsaka black. Pero yung mga ganitong kulay, siyempre nagti-t-shirt din po ako. Kahit yung yellow. Shout out Char, sabi ni LB Tomas. Kagapay, payat mo sa red pala. Payat? Nel Pajaplet. Payat mo sa red pala. So di magsando na lang ako para tumaba ako. Tamsakdan, sabi po ni Ma'am Sherma Sabari. Shoutout po sa lahat ng Japan Charity Groups. God bless po sa lahat, sabi ni Tita Gloria Magnayi. Shoutout Ma'am Sherma Sabari, sabi po ni Maria Anita Beltran. Kagapay, kamusta ka na daw, sabi ng okay lang naman po Tita Basbas Melbe. Okay naman po. Naka-join po ako kanina sa Japan Charity Groups pero siya wala.
Good PM Sir Kaagapay, solid rin na may masabi po ni si Rina Purisima. Good evening din po Tita si Rina Purisima at welcome po muli sa ating live. Sabi po ni Ma'am Celestine Espia, hi crush like ko yan t-shirt mo. Sabi po ni Ma'am Celestine. Talaga po ba? Gloria Magnayi, shoutout po. Yan ang bagay na kulay sa iyo Sir Kaagapay. Sana may blue ka din kasi lalo ka pong pumuti. Sabi ni Millie Valerio. Meron din po akong blue doon kaso hindi ko masyado sinusuot. Shoutout Ma'am Char. Kasi pag nandito lang naman po sa bahay, bihira lang sinusuot yung mga t-shirt. Ma'am Ina, shoutout. Sabi ni Mariani Tabeltran, tamsaktan mo na sa halip. Guwapo ka agapay mo, bagay sa'yo red orange. Sabi ni Ma'am Rot. Talaga po ba Tita Rot? Pag nag-t-shirt po ba ako ng ganitong kulay tsaka orange, lalo po ba akong gwagwapo? Joke lang po. Myrix Aldabi, Maria Anita Beltran, shoutout po. Sabi po ni Ma'am Myrix Aldabi. Muli pong nakabisita sa ating live si Ma'am Rot. At mayroon din pong isang taong hindi po makapag-comment na dati pong nanonood po sa ating live pero siya po ay nanonood pa rin, nakakapagtamsak at hindi lang po siya makapag-comment. Ang pangalan po niya ay si Ma'am Jocelyn Amolong. Shoutout po Ma'am Jocelyn Amolong. Shoutout Mariani Tabirkar, sabi ni Elby Tomas. Miguel of shoutout Ma'am Hasa, Ma'am Ana Coroda at sa lahat na classmate na nandito, sabi ni Tita Char Cordeleran, Sir Masabari, shoutout Ma'am Char. Ma'am Rotrot, shoutout po, sabi Mariani Tabirkar, Nora Radam Kaagapay, pag uwi natin sa Pinas, puntahan natin si Bibi Rina para makita natin siya. Pwede rin po, basta sagot nyo po ang sasakyan. Hello po Kaagapay, tamsaktan po, kumusta po kayo? Sabi ni Tita Leonardo Nola. Okay lang po Tita Leonardo Nola. Shoutout Sis Ina Robelen, Lisa Falikpik, Sir Masabari, shoutout Rotrot. Hello Ma'am Anita, Ma'am Sabari, sabi ni Tita Char Cordelerans, Virgin Molita, sa lahat ng Angel Serena ang pinakamaganda at sikat, walang magkakatalo sa kanya. Oh, excuse me. Sabi po ni Tita Virgin Molita. Amparo Hamolin. Nakabisita po ang ating si Ma'am Amparo Hamolin. Shoutout sa lahat na fans ni Kaagapay, sabi po niya. Si Amparo Hamolin po lagi po ito sa live po ni Mayora. Isa din po natin siyang classmate. Welcome po sa ating live Ma'am Amparo Hamolin po. Shoutout Ma'am Myrix, Mariani Tabirtan, Herminia Santos, good evening Kaagapay at sa lahat ng mga classmate ko, sana okay kayong lahat, sabi po ni Ma'am Herminia Santos. Shoutout po Ma'am Herminia, sabi ni Mariani Tabirtan, pareho kayo ni Jomar yung mga kulay ng mga damit, sabi po ni Ma'am Nelpa Japlet. Nagkataon lang po yata Tita Nelpa Japlet. Shoutout Sir Masabari, Virgin Molita, sabi ni Elby Tomas. Yes, gusto ko rin blue, black, and white, sabi po ni Teacher Char Cordelerans. Baka naman may gustong mag-sponsor po sa atin yan, yung mga kulay. Try po natin isuot. Shoutout Ma'am Elby Tomas, Maria Anita Bertran, Josephine Birao, ayaw on kay Jomar, sabi po ni Ma'am Josephine Birao. Shoutout Ma'am Elby Tomas, sabi ni Sir Masabari. Shoutout po sa lahat po ng taga-Japan Charity Groups, Solid Karen Fans Group, sa lahat po ng Rinas Community po. Shoutout po. Amelia Pintos, na malapit na kasi December kaya mag-umpisa na sa color red. Shoutout kay Rina Sir Kaagapay. Ganun po ba? Kaya pala pag red. Wow. Salvation Lo Device. Milina, good evening Sir Kaagapay. Shoutout po. Good evening din po and
Welcome. Ano po? Good evening, Sir Kaagapay. Shoutout po, sabi ni Salvacion Lodivice Milena. Good evening din po, Tita Salvacion, at welcome po ulit sa ating live po. Shoutout, Ma'am Char, sabi ni Lisa Palifik, sabi po niya. Rot, yes, Kaagapay mo, at sa sky blue din bagay sa'yo. Yun nga po, yung sky blue pala. Hindi yung pure na blue, yung sky blue. Manood lang ako sa iyo, Kaagapay, sabi po ni Ma'am Merix Aldabe. Sige po, manood lamang po kayo habang may kinukunting-ting po dyan. Amparo Hamolin, Kaagapay, super guwapo. Ang alin po? kahit ano kulay bagay kay Kaagapay kasi maputi siya at guwapo, di ba? Sabi ni Elvito. Hindi po ako pogi po. Para sa kalaman po ng lahat po ay hindi naman po talaga ako totally pogi po. Masasabi lang po natin na siguro may itsura lang din po, pero hindi po ako pogi. Yun po ang ano ko po. Hindi po ako pogi. May itsura lang din po, konti. Kahit ano kulay bagay po kay Kaagapay kasi maputi at guwapo, di ba? Sabi ni Elvito, mas black bear. Hi, evening po Kuya Kaagapay, shoutout po, God bless you. May bisita ulit tayo si Ma'am Black Bear, Sir or Ma'am Black Bear. Good evening and welcome po sa ating live po. Ngayon lang ako nakabalik, Kaagapay mo, kasi grabe busy. Minsan pagdating ko tapos ka na. Sabi po ni Ma'am Rot. Oo nga po. Okay lang po yan, Tita Rotot. Sabi ko nga, unahin nyo muna ang inyong trabaho bago kayo makipag-join sa mga nagla-live. Ma'am Amparo Hamolin, shoutout po, sabi ni Maria Anita Beltran, Josephine Berao. Dito ako, Kaagapay, Ma'am Hasa, Ma'am Jihan, Ma'am Koroda, mga solid Princess Rena forever. Thank you, Japan. Sponsor kay Princess Rena. Sabi po ni Ma'am Josephine Berao. Para sa ano nga po pala, sa speaking po sa mga sponsor po, ay masasabi po natin na hindi lang po taga Japan ang nag-i-sponsor po kay Rena. Marami pa po. Kaya yun nga, mayroon pong ibang community na nagsasabi pong ang Japan daw po ay nagmamayabang or hindi po sila nagmamayabang at hindi po sila nagpupos, hindi po sila nakikipagbangayan sa ibang community. Yung ibang tao lamang po ang nagsasabi po niyan kasi siguro sila po yung naiinggit siguro, ganun. Kasi nga ang Japan po ay nakakalapit po sila sa kalingap, di ba? Yun po ang Celestine Espia, happy birthday mo ba ngayon? Bakit ka naka-red? Hindi, type ko lang mag-red kasi nga mag-December na. Kaagapay, wala ka pong jacket, mamaya ginawin ka ulit, sabi ni Leonardo Nola. Hindi naman po, Tita Leonardo, ako giginawin kasi kaya inagahan ko na lang din po ng pag-live para maaga rin po tayo matapos. Celestine Espia, in love ka lang? Ay, oo naman. In love ako sa lahat po na nandito po, na mga classmate po natin sa ating live. In love po ako. Especially po dyan po sa aking nag-iisang my one only one. Ma'am Char, ang labo po ng nakasulat, sabi Maria Anita Beltran. Ano po ang malabo dyan, Tita Maria? Ang galing niyang kumanta at gumitara, kinanta niya yung kanta ng Panginoon at yung laklak ba in kanta, sabi ni Elby Thomas. Shoutout po sa Japan Charity Groups, shoutout kay John Michael at Spike Limbo, sabi ni Mariani Beltran po.
Marjon Laroso, good evening kaagapay. Kumusta sa lahat ng nagmamahal kay Rina? Good evening din po Ma'am Marjon Laroso at okay lang naman po ang ating Princess Rena. Hi, hello sis Marianita Bertran. Kumusta ka na din na masakit ang mata mo? Sabi ni Herminia Santos. Nahiya tuloy ako kasi malimit ako makipagkulitan kay Ma'am Mayora ka. Ikaw ang topic namin, sabi po ni Ma'am Amparo Hamulin. Kaya nga pag pumapasok po ako sa live po ni Mayora, puro ako yung tinatopic niya kalukuhan, puro kalukuhan Yun nga lang, kung kalukuhan po ang usapan, ako po ay marunong din makisabay. Ma'am Herminia, masakit po talaga ang mata ko, sabi ni Marianita Bercano. Huwag po kayo masyadong tumitig po sa paggamit po ng cellphone. Welcome po Tita Aida Cortinas official po, team po ni Tita Ana Coroda po yan. Si Tita Aida Cortinas official, welcome po sa ating live po. Nakabisita po kayo ulit. Char Cordilleras, napanood ko live ni Madam Roda, may pasalubong si Jomar kay Rina, apples at strawberry. Sabi po ni Tita Char Cordilleras. Rot. Shout out po Rot. Baka tumigil muna ako Ma'am Herminia sa live. Sabi po ni Marianita Berta. Baka tumigil muna ako Ma'am Herminia sa live. Baka ang ibig niyo sabihin Tita Marianita Bertan, baka itigil niyo muna panonood sa mga live. Mas maganda po yon para yung mata po nyo ay medyo guminhawa naman, makarelax. Mamaya kaagapay pag nag-live si Mayora, tirahin ka ng BFF mo. Mamaya pag nag-live siya, mamaya Nelpa Japlet. Malamang yan na naman. Pero pag ako'y tinira ulit, nako. Ewan ko lang. Good evening Kuya Kaagapay, Miga Love shoutout po, sabi po ni Tita Aida Cortinas official. Tamsaktan po Kuya Kaagapay, Aida Cortinas official. Salamat po Tita Aida Cortinas po. Sa lahat po pala na hindi pa po nakapag-subscribe kay Tita Aida Cortinas official po, subscribe po ang kanyang YouTube channel po. Yan po ang kanyang channel po, Aida Cortinas official po. Isa po sa katim po ni Tita Ana Coroda. Solita Bautista, good evening kaagapay, katatapos ko lang manood kay Kalinga Prop, shoutout po sa lahat na nandito, tamsakdan. Sabi po ni Tita Solita Bautista, Jefferson Beles, good evening po sir kaagapay, more power, God bless. Good evening din po and welcome po sa ating live po Sir Jefferson Beles po. John Michael Belesa, nandito na rin po ang ating classmate na si John Michael Belesa, shoutout po. Bagay sa iyo kaagapay ang suot mo, lalo kang pumuti at guwapo pa, sabi ni Herminia Santos. Ma'am Aida Cortina, shoutout po, sabi ni Maria Anita Beltras Cortina. Aida Cortinas official, Mami Maria Anita, good evening po, musta na po kayo, Migalap, shoutout po. Hello everyone, shoutout to all, good evening, sabi ni John Michael Belesa. Shoutout kaagapay, sabi ni John Michael. Tamsaktan, sabi ni John Michael. Salamat bro. Tamsaktan pala, sabi ni Tita Char. Hello sa Japan Charity Group, shoutout sa inyong lahat, sabi ni Herminia Santos. Mabait na talaga pogi si sabi po ni Ma'am Black Bear, mabait na talaga pogi siya kaagapay. Yes, okay dyan. Hindi po ako mabait Tita Black Bear, smooth lang. Ma'am Anita, musta po, Migalab, shoutout po, sabi ni John Michael. Ma'am Char, Migalab, shoutout. Hello Migalab, shoutout, sabi ni John Michael. Ma'am Solita Bautista, good evening, Migalab, shoutout po, sabi ni Tita Aida Cortinas official. Ito po, masakit pa rin ang mata ko, sabi ni Maria Anita Beltran. Amparo kaagapay, favorite color ko rin red at black. Wow, pare-pareho pala tayo, no?
Res 140, good evening po sir Kagape at sa lahat na nandito. God bless po, sabi po ni Ma'am Res 143. Good evening din po sa iyo at welcome po muli sa ating live sa inyong pagbisita po Ma'am Res 143 po. Kagape, ask ko lang po bakit po hindi ko na nakikita. Lucia Tamalana, Kagape, ask ko lang bakit po hindi ko na kikitain. Nagla-live si Kagapay Amy ba yun? Baka si ano po si Tita Remy po, yung si Kaagapay Remy. Nasa Pinas po yun nagcha-charity po siya. Hindi nga bag sa salita ng Japan Charity Group at tahimik sila, sabi po ni Norad Radam. Oo nga po, hindi naman po sila yun nga sabi ko, hindi naman po sila nakikipagbangayan, hindi naman po sila lagi nagpo-post sa mga Facebook. Hello po Ma'am Aida, shout out po, sabi po ni Ma'am Solita Bautista. Excuse me. Ma'am Char, good evening po, mega love shout out. Nako, paus po tayo Basta rin nasa kalam siya lang, pag gusto makita love you rin. God bless po, sabi po ni Ma'am Black Bear. Sino kaya si Ma'am Black Bear na ito? Herminia Santos, good. Hindi mayabang ang Japan Charity Groups. Mga nainggit lang yung mga nagsasabi noon. Tama po. Yung nagsasabi po kasi yung mga ganyang bagay dito po sa mga taga Japan Charity Groups po ay yung ibang community po na yun nga masasabi po natin na iinggit lang po sila, ganun. At nasabi ko na rin po nga kahapon yan, nasagot ko na rin po yung mga tanong ng classmate po natin. Ma'am Solita Bautista, shout out po, sabi ni Maria Anita Beltran. John Michael Beleza, Ma'am Herminia Santos, shout out po. Sis Black Bear, good evening, migalap shout out, sabi niya. Tita Aida Cortinas official po. Ma'am Anita, sabi ko sa iyo, ipahinga mo muna yan mga mata mo, sabi po ni John Michael. Irene Bonina, muling nakabisita po ang ating classmate na si Ma'am Irene Bonina. Welcome Ma'am Irene Bonina. Nakasab na ako sa iyo Ma'am Aida Cortinas, sabi po ni Ma'am Solita Bautista. Ma'am Blackbear, migalap shoutout, sabi ni John Michael. Ma'am Solita Bautista, migalap shoutout sis Anita, sabi ni Manang Lisa Palikpik. Pag nasa charity na, pag nag-charity na si Kaagapay, supportahan siya lahat. Nandito siya live niya kasi maganda din ang adhikain niyang tumulong, kaya supportahan natin siya, sabi po ni Ma'am LB Tomas. Good evening Sir Kaagapay, migalap shoutout po. Andito na rin po si Ma'am Hasa 26 TV. Napanood ko yung live mo. Hindi ko natapos kasi naka-duty po ako. Ay uuwi ka rin pala sa December at kasama mo magkita-kita kayo nila Tita Mel, Mama M. At papunta kayo sa Daet. Wow, sana all. Ma'am Lisa, migalap shoutouts. Solita Bautista, shoutout din po sa iyo Ma'am Anita Bertram. Sir John, migalap shoutout, sabi po ni Ma'am Hasa 26 TV. Good evening din po Ma'am Rosemary Alcantara. Ma'am Lisa, papahinga muna ako sa live, masakit talaga ang mata ko, sabi po ni Maria Anita Bertram. Sige po Tita Maria Anita Bertram, pahinga nyo muna yan, baka lalong lumuha ang inyong mata kakatitig sa kagwapuhan ko. Hindi, sa cellphone pala. Ma'am Hasa, migalap shoutout, good evening and God bless you po, sabi ni John Michael. Hello po Ma'am Ana Coroda, Ma'am Jihan, Ma'am Ma'am Mayora, and kay Ma'am Hasa. Musta na po kayong lahat? Ingat po kayo palagi, sabi po ni Ma'am Meli Valeria po. Aida Cortinas, magpapagamot po kayo Mami Anita ng mata po ninyo para po hindi sumakit. Ingat po, sabi po ni Tita Aida Cortinas official po. Good evening po Ma'am Hasa, shoutout sa Japan
Ay, shoutout sa Japan. Shoutout John Michael, sabi po ni Manang Lisa Palikpi po. Hello dyan, musta na sipi mo, sabi ni Tita Char Cordeleran. Bagong-bago po yata cellphone ni John Michael, Tita Char. Ma'am Lisa, tawag na lang, sabi ni Marianita Bertrano. Aida Cortinas official, Ma'am Hasa 26 TV. Good evening po, Miguel of shoutout po, sabi po ni Ma'am Aida Cortinas po. John Michael, Ma'am Mili Valerio, Miguel of shoutout, sabi ni John Michael. Amparo Hamulin, bye Kagapay, good night. Sige po Ma'am Amparo, good night po sa inyo at salamat po sa inyong pagdalo sa ating live po. Tamsaktan, nakikinig lang ako, sabi ni Tita Derlita Pirater. Sige po Tita Derlita po, nakinig lang po kayo. Char Miguel of shoutout po, sabi po ni Ma'am Hasa 26 TV. Good evening, sabi ni Rosemary Alcantara. Good evening din po. Ay ako hindi na ako nood sa kanya, hindi naman binabasa comment ko, kaya hindi na ako nanonood. At yung topic nila Jomcar na hindi na rin na, kaya hindi na ako nanonood kasi Jomcar topic. Saan po Tita Elvis? Doon po kay Mayora. Ma'am Aida, matagal na po itong mata kong operahan po talaga, kaya lang po ayaw ko, sabi ni Marianita Bertran. Sis Anita Beltran, Miguel of shoutout po, sabi po ni Ma'am Hasa 26 TV. Ma'am Melby Tomas, Miguel of shoutout, sabi ni John Michael Beleza, Sir Masabare, shoutout Sir John Michael Beleza, good evening. Shoutout si Sasa, sabi ni Elby Tomas. Ma'am Hasa, shoutout po, sabi ni Marianita Beltran, Hasa 26 TV. Ma'am Sir Masabare, Miguel of shoutout po. Hello po Miss Hasa, Miguel of shoutout, sabi po ni Ma'am Sir Masabare po. Shoutout po sa Sir John Michael Beleza, sabi po ni Tita Mili Valerio po. Ma'am Hasa, musta na po nalalapit na po ang inyong pag-uwi dito sa Pinas, sabi ni John Michael. Ilang araw na lang John Michael, baka pwede mong kitain diyan sa sa Manila si Ma'am Hasa. Malay mo i-treat kanya, di ba? Ma'am Sir Masabare, may miga love shoutout John Michael. Aida Cortinas official, hello Bonso, kumain ka na, sabi po ni Aida Cortinas official. Char Cordeleras, Ma'am Hasa, ano po suot nyo? Baka red din, kasama ng magical headband nyo po, sabi po ni Tita Char Cordeleras. Dalawang mata ko talaga operahan, Ma'am Aida, hindi lang ako pumapayag kasi po may nervous ako, sabi po ni Ma'am Tita Marianita Bertrand. Ma'am Aida, dan subscribe na po, sabi po ni Hasa 26 TV. Amiga love shout out Ma'am Aida Cortinas, sabi po ni Sir Masabare po. John Michael, kumain ka na, ako kakain pa lang po. Ano po? Kumain ka na, ako kakain pa lang po, sabi po ni John Michael. Sinong me? John Michael, sinong me? Mami? Hello po Ma'am Mili Valerio, Miguel love shoutout po, sabi po ni Tita Aida Cortinas official. Ma'am Char, Miguel love shoutout, good evening, sabi ni John Michael. Yali Arbolente, gandang gabi Kagapay, yung prutas na binigay ni Jomar, pinabili yun ng Rinas Community, sabi po ni Ma'am Yali Arbolente. Galing pala sa Rinas Community yung binigay na pasalubong ni Jomar para kay Reyna. Siguro pero meron din pong pasalubong si Jomar na galing po sa kanya talaga para kay Reyna, o sa Rinas Community lang po nang galing. Welcome po Ma'am Yali Arbolente po sa ating live po, and shout out. Baka kailangan Ma'am Sis Maria magsalamin, saka huwag masyadong i-bright ang sipi mo kasi masakit sa mata pag sobrang bright, sabi po ni Herminia Santos. Hello po Ma'am Sir Masabares, Miguel sabi po ni Tita Aida Cortinas po, official. Ma'am Amparo Hamulin, Miguel of shoutout sa John Michael. Irene Bonina, shoutout po Ma'am Irene Bonina po, shoutout sa Solita Bautista Sir Masabare. Short Growing Channel SGC, sabi po, shoutout po. Hello po Tamsaktan, salamat po Tita Gina Umpad, muli po kayong nakadalo sa ating live po. Hello Kagapi at sa lahat ng Macarena, God bless po sa inyo, sabi po ni Tita Melodina Kenya Aida Cortinas. Thank you po sa mga nag-sub sa channel ko, sabi po ni Tita Aida Cortinas po.
Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe kay Tita Aida Cortinas Official po, paki-subscribe po. Lagi ako nanonood ng live mo, tahimik lang mi, sabi ni Irene Bonin. Ganun ba? Kala ko kinakalimutan mo na ako, Ma'am Irene. Kasi hindi kita nakikita eh. Lagi ako nanonood ng live mo, tahimik lang mi, sabi po ni Ma'am Irene Bonina po. Hello po Ma'am Aida Cortinas Official, mega love shoutout po Ma'am, sabi Millie Valerio. Sir John Michael, mega love shoutout. Herminia Santos, hindi kay Jo Marina Pans, pasalubong kay Princess ayaw. Josephine Birao, hindi kay Jo Marina Pans, pasalubong kay Princess Rina, ayaw kay Jomar, ginamit lang niya Princess Rina para sumikat, tapos iwan na kasi may Carla na siya. Jomar kay Sir kaagapay, Carla na siya, out Jomar kay Sir kaagapay, sabi po ni Ma'am Josephine. Shoutout din po sa iyo Ma'am Sir Masabari, Solita Bautista, shoutout Ma'am Ina Coroda Mix Vlog, sabi dyan Michael Belesia, Aida Cortinas Official. Hello po Ma'am Herminia Santos, mega love shoutout po. Ma'am Herminia, may salamin na po ako, ang sabi ng doktor kailangan operahan pero hindi nga ako pumayag, sabi ni Maria Anita Bertran po. Maria Anita Bertran, bakit po nasusobrahan na kayo sa paggamit ng gadget? Iwas po muna kayo at iwas din sa puyat, ingat ka, sabi ni Tita Gloria Magnaye. Oo nga po, kasi minsan alam ko napupuyat din po si Tita Gloria eh. Kaya nga ako din minsan sumasakit din po talaga yung mata ko din po, kakatutok sa gadget po, sa pag-i-edit, ganyan. Kaya baka next month din po siguro magpasalamin din po ako. Kasi sumasakit din ang mata ko, kakatitig din, kaya gusto ko rin magsalamin, kumbaga panlaban lang sa radiator ba yun? Radar ng cellphone sa gadget. Hindi ako nanood po kay Jomar topic dito. Ako Ma'am Hasa Sir kaagapay, solid Princess Rina lang, ibabalimbing ayaw ko, sabi ni Josephine Birao. Sino po balimbing, si Mayora? Ma'am Char, yung luma pa gamit ko si naglulokong nangat, tiyagaan ko lang, sabi ni John Michael. Gloria Magnaye, shoutout po Tita Gloria, Ma'am Gloria Magnaye, mega love shoutout. Aida Cortinas, hello po Ma'am Gloria Magnaye, mega love shoutout po. LB Tomas, kagabi kaagapay Jom Car topic, sabi ni LB Tomas. Shoutout si sasagot PM sa'yo, sabi ni Herminia Santos. Kaya Black Bear at Amelia, isa lang po yan. Nandito po ako sa inyong Macarena, so suporta sa lahat, thank you. Isa lang din pala yan, si Amelia saka si Black Bear. Kaya pala napapansin ko nawawala si Ma'am Amelia, ito na pala siya. Ma'am Anita, ipahinga mo muna ang mga mata mo, try mo 1 week kadi magamit CP please lang po, sabi John Michael. Imposible yan Michael, kung yung 1 week ay matiis po niyang hindi maghawak ng cellphone. Oras nga lang, isang araw nga lang, oras nga lang, kung ako hindi ko matiis eh. Hello, good evening sa lahat, sabi po ni Ma'am Bibia Berting. Good evening din po at welcome po Tita Bibia Berting po. Excuse me. Lolita Serino. Karen, good evening, kamukha mo talaga si Princess Rina, sabi po ni Lolita Serino. Ganun po ba Ma'am Black Bear? Si Ma'am Amelia at ikaw, iisa lang po, okay po, sabi po ni John Michael. Si Black Bear at si Amelia ay iisa, sabi ni Hasa 26 TV. Ngayon ko lang nalaman, isa lang pala yan. Herminia Santos, ipa-opera mo na yan. Ipa-opera mo lang sis, kaysa mabulag, huwag kang nervyosin. Mahirap mawalan paningin, sabi ni Herminia Santos. Shoutout sa lahat, thumbs up na kayo.
Karina, sabi Bibi Berting po. Si Mami ID Cortinas official po kagabi. Si Tita Aida Cortinas pala ang tinatawag mong mami. Kala ko kung sino. John Michael Bilesa po. Ma'am Bibi Berting Migalap shoutout po. Shoutouts din sa iyo ma'am. Sir Masabari Herminia Santos, Mili Valerio shoutout po ma'am Hasa. Shoutout po sa 120 live viewers po. Mili Valerio. Good. Anood lang po sir, kaya may gagawa pa sabi ni Hasa 26 TV. Sige ma'am Hasa, anood ka na lang muna. Alam ko busy ka ngayon sa ganitong oras. Sir Jan shoutout, sabi ni Bibi Berting Blackbear, kilala ako ni Ma'am Hasa 26. Shoutout po na Ma'am Hasa, sabi po ni Ma'am Blackbear. Hello Ma'am Bibi Berting Migalap shoutout po. Aida Cortinas po. Sir Jan, akala ko bumili ka na ng bagong CP, sabi ni Chair Cordell Erans. Baka wala pa po siyang budget, tita. Nag-iipon pambili ng cellphone ni Bro John Michael. Titingnan ko po Ma'am Herminia, sana bigyan ako ng lakas ng loob para makapag-opera na. Dasal lang po yan, Tita Maria. Nimya Bantilo, Adorador. Hello po Sir Kagapay. Good evening po sa lahat. Shoutout ma'am naman dyan from Iloilo City. Ano balita sa baby girl po natin? Ito po si Bonsore na po ay marami na po ang kanyang pinagbago. Marami na po yung kanyang natutunan about po sa pagigitara, pagkanta. Marami po. At shoutout po dyan sa inyo Ma'am Nimya Bantilo dyan sa Iloilo City at magandang gabi po. Shoutout si Hasa 26 TV. Sabi ni LB Tomas po, John Michael, Ma'am Char, binasag nga po bago CP ko, sabi ni John Michael. Pwede mo ipaayos yun eh. Manang Lisa, lagi nating suportahan si Kagapay. Sabi po ni Manang Lisa, shoutout Ma'am Aida Cortinas official, sabi Bibi Berting po, lobat na CP ko, may haha, sabi John Michael. Ma'am Bibi Berting, shoutout po, sabi ni Maria Anita Berran, shoutout Ma'am Bibi Berting, Sir Masabaris. Sis Bibi Berting, shoutout Lisa Palikpik. Nagpagawa ka ng salamin mo, Kagapay. Ako hindi ko panood yung Jo Marina lang ako. Pag wala na ako panoorin, tulog na ako. Sabi ni LB Tomas. Hahaha, Bonso, i-charge mo habang naandito tayo kay Kuya Kagapay. Sabi po ni Tita Aida Cortinas po. Official. John Michael, pag nawala na ako, ibig sabihin, nag-shutdown na CP. Nag-around the world na kasi ako ha, sabi John Michael. May wala po ako sa bahay, layasan po ako ha, sabi John Michael. Kailangan mo bang kukunin ng CP mo? Ano po? Kailangan mo ba kukunin ng CP mo dyan? Ano yun, Tita Maria? Hindi ko magets. Ma'am Lisa, Ma'am Maria, shout out po sa inyo din. Sabi ni Bibi Berting po, Aida Cortina, subukan po ninyo mami maglagay ng hiniwang patatas. Ipatong po ninyo sa inyong mata pag tumulog na po kayo. O kaya yung yung cucumber po, yung cucumber. Pwede rin po yung cucumber. Alam ko, bubutasan mo yun sa gitna eh. Malapit na po tayong mag-isang oras. December pa, Ma'am Anita, sabi po ni John Michael. Ian MC Gaming po, andito na rin po si Tita Ian MC Gaming po. Magandang gabi, Kagapay, shoutout po. Magandang gabi din po, and shoutout po. Bibi Berting, Ma'am Sir Masabari, shoutout po. John Michael. Ma'am Ian MC Gaming, Migalab, shoutout. Nood ako nag-live si Hasa at nakabal at Hasa tas kanalabas sa'yo. Nood ako nag-live na si Hasa tas kanalabas at sa'yo, huli ka kasi mag-live ka agapay. Pagkatapos ng live mo,
tulog na ako, hindi ako nood kay Mayora kasi hindi naman binabasa yung comment ko, sabi ni LB Tomas. Hindi po ba niya binabasa? Loko rin pala si si Mayora, hindi binabasa ang mga comment. Baka hindi lang po niya nakikita. Konting test na lang dyan, sabi ni Mariani Tebetran. Hello sis, Aida Cortinas, Miguel of Shoutout, Bernia Santos. Aida Cortinas official, talagang itong anak ko ito ay wala pa sa bahay, malapit naman at ata iyan sa bahay ninyo bunso. Pero baka gusto niya mas gumala-gala. Sir Jan, nagpinapalit mo ata partner mo sa kapapanood ng live ni Kagapay at mamahasa kaya binasag sipi mo, Char, sabi ni Tita Char Cordilleras. Shoutout po Tita Char, Tita Aida Cortinas. Ian MC Gaming, oy dyan, shoutout din sa'yo, miss din kita, miss na, sabi ni Ian MC Gaming po. Kayo po muna mag-usap-usap dyan, 6% na lang battery ko. Bye bye po everyone, bye, mag-ingat, God bless you, love you me, sabi ni John Michael. Sige po bro, salamat sa iyong pagbisita po. Ma'am Ian, shoutout po, sabi Mariani Tabetran. Lakasan mo loob mo ma'am, mag-pray ka lang sis Maria, kaya mo yan, isipin mo lang ayaw mong mabulag, sabi ni Hermie Santos. Sis Anita, shoutout sa iyo, sabi ni Ian MC Gaming po, Nili Balayo. Sige po Sir John Michael Belisa, ingat po palagi Sir, God bless po. Gloria Magna, pray lang po Ma'am Anita Beltran, kaya nyo yan, doon sa magaling na doktor ka magpa-opera, sabi ni Tita Gloria Magnaye. Subukan ko Ma'am Gloria, Ma'am Herminia, basta bigyan ako ng lakas ng loob. Dasal nga lang po Tita Maria. Alam ko ano po yan, malalampasan nyo po yan. Mapit na po tayong magpaalam po, 3 minutes bago po tayo mag-1 oras. Kasi dito po sa aking kinalalagyan ay medyo na naman, medyo lumalamig. Basta labanan lang ang nervyos, kaya mo yan. Mas mahirap pag mata ang magka-problema. Pray is the best medicine, sabi po ni Tita Gloria Magnay. Oo nga po Tita Gloria, napakalaking problema po talaga yan kung ang mata po ay hindi po makakita. Parang wala na rin po tayong silbi kung tutuusin. Pero mas maganda po talaga, mapagamot po yan agad. Bibia Berting, shoutout po Tita Bibia Berting po. Char Cordilleras, good night and God bless po. Kaagapay lahat na nandito, sleep na may work bukas. Sige po Tita Char Cordilleras po, salamat po sa inyong pagbisita po sa ating live po at good night po sa inyo po. Hindi niya talaga binabasa niya, akala niya basher ako ni Rina. Matagal na akong Rina noon pa, bago in vlog si Rina. Sinusubaybayan ko kasi Rina hanggang ngayon, hanggang dulo ako Kaagapay. Rina ako forever, sabi po ni LB Tomas. Ganun po ba? Ako no comment na lamang po ako dyan kasi hindi ko rin naman po alam kung ano po kung sinasadya, kung hindi po niya talaga nakikita o ganun. Ma'am Charcolera, ma'am, asan na? LB Tomas, hindi na niya talaga binabasa. Ma'am Char Cordillera, taga saan ka, sabi ni Bibia Berting. Taga ano po yata si Tita Char, Tita Bia, taga part po ng Baguio sa Cordilleras po. Pray lang po mami sa Lord. Ang Lord po ang ating manggagamot. Magtiwala lang po tayo sa Lord. Basta mag-ingat po kayo mami. Sama ko po kayo sa prayer mami Anita, sabi po ni Tita Aida Cortinas. Naiyak nga ako pag naalala ko ang mga mata ko, sabi ni Maria Anita Beltran. Yun pala Tita Maria kung maalala niyo po yung mata niyo na gumaganyan siya, siyempre lumalakas, isipin niyo lumalakas po ang loob niyo na kailangan ko na magpagamot, ganyan. Di ba? Huwag po kayong panghinaan ng loob. Di ako makapasok sa live ni Mayora. Ewan ko ba, baka block niya ako. Sabi po ni Bibia Berting po.
Nakahide po siguro kayo, Tita Bibia. Salamat po sa inyong lahat sa pag-alala ninyo, sabi po ni Maria Anita Beltran. So paano po yan? Naka-1 oras na po tayo mga titas. Kailangan ko na rin pong magpaalam. Ano na lamang po tawag po nun? May bago po kasing dumating po si Sir John Paul Sancho. Extend po tayo ng 5 or 10 minutes. Ingat Bonso dyan sa galaan at sa pag-uwi mo sa inyo. Love you too Bonso, God bless po, sabi po ni Tita Aida Cortinas po. Kumusta po kagapay, karating lang po ng asawa ng anak. Ano po? Kumusta po kaagapay, karating lang po ng asawa ng anak ko na si JP. Ako po yung biyanan niya. Nahuli po ako sa panonood pero okay lang, solid talaga ako sa Bonso Rina. Okay lang po yan dyan, Tita Jan Michael po. Extend po ako ng 5 or 10 minutes po para sa mga nahuli po. Baka may something sis Bia Berting, sabi naman po ni Manang Lisa. Kaagapay sana 7 ng ating dalaga, sana wag isama si Jomar ng Japan Charity Groups kasi pag sinama si Jomar magkakaroon na naman basher ni Rina, sabi ni Corsina Reyes. Kung magkakaroon po ng ng event po ng Japan Charity Group po ay malamang po siguro hindi po maisasama si Jomar. Good evening kagapay. Good evening din po Ma'am Robelen Mesta. Shout out John Michael, Maria Anita Bertran, Tamsaktan, Robelen Mesta. Salamat po Ma'am Robelen Mesta. Shout out po, sabi ni Maria Anita Beltran. Herminia Santos, okay lang sis Maria basta magpa-opera ka, wag kang matakot, sabi po ni Ma'am Herminia Santos. Salamat po ako. Salamat po. Ako po si Beth Rodriguez, biyanan ni GP. Si Tita Beth ng Rodriguez. Good evening po Tita Beth. Robelen Satsat, good evening kagapay mo, late na naman ako, shout out, sabi nandito na si Tita Robelen Satsat po, late po siya ngayon. Okay lang po Tita Robelen. Extend po ako ng 5 or 10. Ngayon nag-adan na po dito sa lugar ko po. Ay ang saya ko po talaga kagapay, sabi ni Tita Beth Rodriguez. Bakit naman po? Ma'am Herminia, susubukan ko po, sabi ni Herminia Maria Anita Beltran. Hello po John Paul Sancho, Miga live shout out po, sabi ni Aida Cortinas po, official. Shout out sis Robelen Sadsat. Uy. Nag-adan na po dito, kailangan ko na rin pong magpaalam kasi nakakaya naman po na basahin ko na lang po ito para bago po tayo magpaalam po. Sige kagapay, mag-ingat ka palagi dyan, huwag mo pabayaan sarili mo, ingat lang kasi malayo ka sa pamilya mo. Akak ko kagapay nandyan din sa anak ko kagapay nandyan din siya Japan, gumagawa sila ng barko, welder siya dyan sa Japan, 3 years na siya. Ay nandito po ako sa Saudi, Tita LB. Kung nasa Japan po ang inyong anak, wow, ingat po siya doon at siyempre wag po niyang pabayaan din po ang kanyang sarili. Aida Cortinas official, ilo po Ma'am Robelen Sadsad. Hindi rin makapasok sa live ni Mayora, iiwan ko kung bakit, pero nag-uusap kami sa video call, sa Solita Bautista. Shoutout Ma'am Robelen Sadsad. Kasi po nakita kong malaki ang pinagbago ng ating Bonso. Sige po, sabi ni John Michael.
Imelda, hello sir, kagapay, gandang gabi po. Gandang gabi din po Ma'am Imelda po. Shoutout sa lahat na solid ka rin fans group. Sabi po ni Robel Sadsad, ingat po kayo kagapay, thank you po. Sige po, maraming salamat po sa lahat po na nandito po sa ating live po. Ingat po kayo palagi and good night po sa inyong lahat. Magpapaalam na po ako kasi nga po ay nag-aadan na po rito. Nakakaya naman po sa mga tao po na nandito na dumadaan po dito sa harapan. So maraming salamat po ulit and God bless po. Bye bye.